Mabuhay, mabuhay mga ka-team. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay nandito kami ngayon sa Barangay Kakamilingan, Kamiling, Tarlac, kung saan ay dadayuhin ulit namin sa Idol Pidot na nagpaiyak ng 3 tirador ng Pangasinan. Ngayon ay susubok sa Idol Abat ng San Fernando, La Union, kung may paghihiganti niya kaya ang mga taga Pangasinan. So shout out po sa mga nanood dito sa laban na ito. Maraming salamat po sa inyo. Ang maganda pa dito ay kahit may event sila ay pinatigil nila para i-welcome kami at para matuloy ang laban na Idol Pidot at Idol Abat. Tara panoorin natin. Let's go. Ayan, start na ng game. Ang laban nila ay race to 2, 25 shots. Nandito kami ngayon sa Kakamilingan, Kamiling, Tarlac. Dumayo si Idol Abat, taga San Fernando, La Union, laban kay Pidot dito sa Kamiling, Tarlac. 2-0. 25 shots, 7K ang pusta. One, two. Three, one. Four, one. Five, one. Six, one. Two, six. Three, six. Seven, three. Eight, three.
Dayo nga. Kabantog. Kaya pa, masidig lang kumadata. Kaya. Ipas kumata may saging. Nine three. Lima ba? 10-3. 11-3. 12-3. 13-3. 14-3. 15-3. 16-3. 17-3. 18-3. Arawi. Ang palasin na din yung mga ikan. Kawanan sa akin kasi na siya na. Panay dito. Marami na siyang laro doon sa Kanyag pero hindi ko pa na-upload. Tatapusin ko lang itong mag-match ng dalawa. Kasi may sinisit akong laro niya kasi baka mapanood, mag-ayaw. Baka mamayang gabi po, yung ibang laro ni Pido. Oo po, pagawin namin. Tama na kanta bulang. Tama na. Bang! Sino naman pangako na Bata po yun. 23. Warden! Opo, magayaw yung bata. 25-3. 21-3. 22-3. Ito per game. Buol. Per game. Hindi ka mahala na pa ito yun. Bandog pa eh. Wag na dito yung time mo na. Bandog niya, Deo. Mamis nagbiya. Deo. Nag-listing mo ya, Deo. Nakatangan. Partida na lang. Malibos. 422. Suna nga eh. 522. Dayo pa. Street 20 ba?
622. Ah. 23.6. Arabi niya. Arabi pitin mo yan. 24.6. 25.6. Habol pa. So, game 1 panalo si Idol Pidot. Bali, race to ito. Game 2 na. Race to 2. 1-0. Two zero. One two. All two. Three two. Four two. Five two. Laban ko yan. 6-2. Three six. 4-6. 5-6. 7-5. 8-5. Abat. Nine five. 10-5. 11-5. 6-11.
idol. Sila idol. Susunod na parang. Sabay lang, matol. Aling ka man nagawa yun. Sabay lang. Tapa lang. 7-Eleven. (8-11) 9-11 10-11 12-10 13-10 14-10 Pangking. 11-14 15-11 16-11 17-11 12-17 18-12 19-12 13-19 14-19 15-19 Gasolina. Pabagtong yun doon. 20-15
21.15. 22.15. 23.15. Panatambak kidam na yiddag ka ba? Pabagtuuga di ko bin ka ba? 16.23. Una kasi na nagilo na namakambak na di sa maro. 17.23. Shout out kay Rafael Castillo. Twenty-four 17. Boom, kani ba? Orto. 18.24. 19.24. Malibong na ka, malibong. Ay, kasi na agad, hindi na pagkato rin. All 1 race to 2. Panalo si Idol Abat dito sa second game. Game 3 na. Bali all 1 race to 2. Mauuna si Idol Abat. 25 shots. 1-0. Waning. Sa mga bakbar ko. 2-0. 3-0. Maalaman. 1-3. 2-3. 3. 4-3. Derek. 5-3. Hindi na pala ito. Ito na gawin ko na. 4-5. Bunas. Sakto na punasan. Tapal ko. 4-0.
All 5. 0-0. 6-5. 7-5. 'Pagkaglis. Pagkaglis. Eight five. 9-5. 'Kilala ka na ba? Idol Aba. Hi guys, welcome to my vlog. 10-5. Awit. Dayo niya ako. Sabi ng Ten five po. 11-5. 12-5. 12-6. 13-6. 3-1. Ay, kanain na siya, kanag-mistake. 14-6. 7-14. 8-14. 9-14. 10-14. 11-14. 15-11. Ano gawin ka takam?
12:15. Tanam. 2-0. Sino pa? Abat. Biring mo pa. Nakakatuwa. 13:15. Natag sa isip ko nalalimit. Lasaw. Kan. Fourteen 15. Iba natin. Patay. 4-0. 2-0. Ganun. All 15. Bahungarda. Sixteen 15. 17-15. 18-15. 19-15. 20-15. 21-15. Pero Nakabirok ka na ito mo. 22-15. Idol na ka. Pero nung tawas aja pa ulit tayo aga. Mag-aaga. Back, stop. Mahalit. 23-15. Andun si Stiloy nakainin. 24-15. Pagilala ka dito sa Parlang. 25-15. Bali, habol pa si Idol Pilot. 16-25. 17-25. So, itong unang game, race to 2. Talo si Idol Abat. 2-1. Race to 2. Shout out.
Shout out kuya. Shout out. 3 points yun. Shout out! Ano yung 3 points? Yung 3 points. Mag-i-expect.